Alright! So magandang araw, magandang hapon, magandang gabi. Depende ho yan sa time zone ng ating lugar at sang sulok man tayo ng ating mundo. Sana'y nasa mabuti tayo, nakalagayan at walang sakit-sakit ang lahat. Sa mga kababayan nating OFW at mga kababayan natin na nandyan sa Pilipinas, mapagpalang araw sa ating lahat. Okay, so mga kababayan ko, well, tuloy-tuloy lang tayo sa balita dito ng mga tamang balita at sagutin ang maling information na ipapakalat ng mga fake news peddlers ng mga anti-Marcos, lalo-lalo na doon galing po sa mga fentanyl na mga vlogger, mga kababayan. Yes, dapat silang sasagutin. Bakit? Kasi pag-aayaan natin sila na lagi pong naninira araw-araw kay PBM at sa Marcos Administration, sa katagala, mga kababayan, akala mga paninira ang magtotoo yan sa mata ng ibang tao. So dapat silang sasagutin kasi ang bagong Pilipinas, bawal po ang mga sinungaling. At syempre, kasama nyo pa rin si Sir Ivan, ang pinakabulol na vlogger sa balat ng YouTube, may bibigay sa inyo ng mga totoo at mga preskong balita na kinukuha natin sa nagkabitbahay na social media. So magandang buhay sa ating lahat, mga bayan, and a happy Wednesday sa ating lahat. Okay, so before tayo mag-start, mga kababayan, well, syempre, as usual, i-check more natin kung sino man nakapasok sa ating top 5 commenters doon sa ating last vlog. At nandito sa listahan ang nanguna po, si Ma'am Shane Sibal. Meron siyang 113 lahat ng mga comments. Nandiyan po si Janelle Nelbida Tablang. Meron siyang 61 ng mga comments. Lerma Sondita. Meron siyang 49 ng mga comments. Laying Gementisa. Meron siyang 27 lahat ng mga comments. And 19, Ana. Meron siyang 26 lahat ng mga comments. Again, sagasamas po sa ating top 5 commenters. At syempre, pasalamatan rin po natin ang ating mga silent viewer dito sa ating channel. Thank you so much. And also thank you so much sa ating mga viewers na lagi pong nalalike, lagi rin pong nasi-shares ng ating mga videos. Thank you so much. At syempre mga kababayan ko, well, acknowledge rin po natin ang ating mga channel members. Nandyan sila si Maricres, Katita Dar, Cosmo Defender, Susan Torres, Eva Punsalan, Edmond Casaliejo, Lia Ann, Gold Digger, Samuel Membrado, and Bia Bibar. Pasalamatan natin mga kababayan ang nabigay sa atin ng super thanks or pang lemon ni Sir Ivan. Thank you so much kay Ma'am Eloisa Villanueva, nabigay sa atin ng 25 Hong Kong Dollar. Thank you so much. And also, thank you so much kay Cinema Moral Vibe, nabigay sa atin ng 10 US Dollar. Thank you so much also kay Ma'am Marilyn De Los Santos, nabigay sa atin ng 20 US Dollar. And thank you so much kay Ma'am Olivia Lupigan Lake, nabigay sa atin ng 5 pounds. Thank you so much. Ang daming ano naman sa no? Ang daming pang snacks. Thank you so much talaga. Kababayan, nakalimutan ko kasi na i-greet kahapon si ano si Ma'am FL, si XFL, Madam Imelda Marcos. Kasi nga birthday niya kahapon, mga kababayan. So again, a belated happy birthday kay XFL, First Lady Ma'am Imelda Marcos. Happy happy birthday. And also, a belated happy birthday kay Rooney and Julian. Greetings from Rondeline Lamsen. And also mga kaabahan ko, well, i-shoutout rin po natin. Natin po mga suki, yung lagi pong nungunas sa mag-comment dyan sa baba, ang ating po mga early birds. Nandyan po sila si Shona McFarlane Kamimi, Preya at Ana. Nandiyan po si Maria Milaseplon, Len Gonzalez, Nonay Florin Hiss, Maricres Hernandez. Nandiyan po si Emmy Mapalad, Baby Lee Lifestyle. Nandiyan po si Aida Sinsuat, Sarah Bertman Vlog, Florifigo Mapak, John Kuan, Trining Lozano, Liani Red, and hi to Robin Gorospe. Okay, so kumustang lahat mga kababayan? How are you today? Well, of course, I'm hoping po na sana magandang ating gising ng umaga at meron pa tayong energetic po na aura katulad rin po kay Sir Ivan. As usual, doon po sa ating mga kababayan po nakagigising pa lang at wala pang energy, don't worry, si Sir Ivan po ang bahala sa inyo kasi marami pa tayong mga baong, mga pasabo po ngayong araw, mga mainit po ng mga balita ngayong araw at syempre, hindi po natin kakalimutan. Mandibang po tayo at saka mangurot po tayo ng mga balita po na ipinipakalat ng mga fake news peddlers ng kabilang kampo. Idibang po natin, mga kababayan. Pwede siya nga pala, doon po sa ating top 5 commenters, no?
Ang dami po nilang na-comment ngayong araw, mga kabayan. Like for example, doon po kay Ma'am Shane Sibal, 113 lahat ng mga comments, mga kabayan. Then yung 113 lahat, hindi po ganun ka-easy, hindi po talaga easy po na mag-comment po ng marami, mga kabayan. So, kapag ganyan po gadami na mga comment, like sila si Sir Janel Tablang, 61 lang comments, sila si Ma'am Lerma Sundita, si Enge Mentisa, saka si 19 Ana, talagang ang nagpalabas na po sila ng kanilang mga saloobin, mga kabayan. Kasi nga dito po sa mga ginagawa po ng, ano, ng mga Duterte, ng kampo po ng mga Duterte, na hindi talaga nagustuhan dito at ayaw na ayaw po nila na gusto na, no, na makabalik dito sa ating gobyerno ito pong mga Duterte kasi wala silang kwenta, mga kabayan. So doon po sa ating mga haters, mga anti-Marcos, mga supporter po ng kabilang kampo na nandito po sa ating channel, mga kabayan, at lagi lang sinasabi na mga trolls daw ni Sir Ivan yung account daw na maraming mga comment, mga kabayan. I can assure you 1000% sila po ay mga legit po na akan, mga kabayan. Sumabog nga lang. Sumabog po sila. Ang daming comment eh. So, anyways, mga kabayan ko, isa po sa ating pag-usapan, kasi nga, syempre, as usual, lagi pa rin pong nainira ito pong kabilang kampo at dapat natin silang sagutin, mga kabayan, at dapat na silang resbakan. Kasi nga, may nasabi kasi ito pong si Jason sa mga kabayan. Well, alam mo natin, itong si Jason sana, mukha yatang addict, mga kabayan, mukha yatang addict to. Kasi nga, may nasabi siya, ang sabi niya dito po sa kanyang comment, sabi niya, wala ka ng karapatan na mamuno dyan. Si PBM po ang kanyang ibig sabihin, mga kabayan. Sabi niya, wala ka ng karapatan na mamuno dyan. Kapag ka sa bayan na yung nag-aklas daw. Kapag sa bayan na yung nag-aklas. Ibig sabihin, mga kabayan, nagsabay-sabay daw yung nag-aklasan dito sa kay PBM o sa pagiging mga supporter dito sa ating gobyerno. Sabi niya, hindi ito istilong people power. Ang people power, tandaan natin sa Manila lang noon. Ngayon, iba na. Kahit sa mga liblib at bayan-bayan, ang buong Pilipinas ay nagsasalita na kapag ito ay tuluyan mong i-ignore, ay biglang nagliyab, tsaka goodbye na daw, mga kabayan. Yan po ang sabi ni Jason Sa. Bakit na nasabi yan? Kasi nga siya po ay nagpanik, mga kabayan. Wala pong ibang rason kung bakit siya nakapagsabi ng ganyan. Tinatakot niya si PBM. Tinatakot niya ang Marcos sa may session. Mukhiyot ang adik, mga kabayan. Siguro ang kanyang plema pumasok na dito sa kanyang utak. Sabi niya, wala ka ng karapatan na mamuno dyan kasi daw sabay-sabay na daw nag-aklasan, mga kabayan. Unang-una, sino ba nag-aklasan? Aside po sa kanilang grupo, mga kabayan, may narinig ba tayo na nag-aklasan po dito at saka hindi na supuporta kay PBM? Aside po sa kanilang grupo. Kasi alam mo natin, wala lang pong ibang grupo, mga kabayan, na nag-aklasan dito kundi yung mga Maka Duterte. Walang iba po, di ba? Correct me if I'm wrong. Ang kanilang grupo lang po dito ang nag-aklasan. Pero gin-generalize na, mga kabayan, sabi niya yung taong bayan daw, ang mga Pilipino daw nag-aklasan na dito. Kaya sabi pa niya, wala dang karapatan daw na mamuno si PBM sa Pilipinas, mga kabayan, kasi daw nag-aklasan. Alam po, may suggestion ako dito po kay Jason Sa. Para pagmukhang dito na ano na totoo, mga kabayan, na nag-aklasan na po yung taong bayan, dapat gagawa sila ng grupo, ibang pangalan, at saka kung sino mang vlogger po ang humawak po ng grupo niya, mga kabayan, dapat po magparitoki sa kanilang mukha para hindi sila makilala, mga kabayan. At saka bigla sa maklasan daw dito sa ating gobyerno para magmukhang totoo. Dapat ang ganyan po ang kanyang gawin. Pero sad to say, para sa kanila, wala pong goa niya, mga kabayan, kundi sila lang po. Nakatawa talaga eh. Kung ako sa inyo, Jason Sa, magbayad kayo ng grupo. Kasi nga, mahilig kasi kayo sa ganyan eh. Nagbabayad kayo ng grupo po, nasasama sa inyo, sa inyong mga rally. Nagbabayad ko ng grupo na para po manira sa ating gobyerno, kay PBM, sanay kayo dyan. Bakit? Ikaw na nga mismo, bayaran po ng iseminay. So dapat lang kung gawin niyo po na pagmukha ninyo yung totoo dito na meron po nag-aklasan ng grupo dito sa kay PBM, well, hindi na po maniniwala sa inyo kasi unang-una kayo po ay mga bayaran at kayo po ay mga sinungaling katulad po ng inyong puo na si Digong. Napaka sinungaling. Okay, so speaking of aklas, mga kabayan, meron nang pong aaklas dito po sa grupo ni Digong. Yes, sino ba nakita doon? Sa meron po nung pahayag kahapon eh, pero ginawa lang po itong amuna na blind item, mga kabayan.
meron pong naglabas po na article kahapon na kung saan, di ba, alam mo natin yung INUP, mga kababayan, yung National Unity Party, na kung saan bago lang sumanim na dito po sa grupo ng PBM, sa partido po ng PBM, sa PFP, which is yung INUP, yan po ay dating kaalyansa ni Digong sa BDP Laban, mga kababayan. Meron pong bago. Mayroong bagong makaabayan. Yes, malalaman natin yan. At sabi po sa head po ng grupo na yan, na partido makaabayan, magkaroon dito po ng formal dito po na announcement by next month, July, makaabayan. So yan sabi nila. So hindi muna pinangalanan. So after po, magkaroon dito ng formal na announcement, papangalan makaabayan. At alam niyo ba saan sila sasanib? Mismo rin po sa grupo ni PBM, sa PFP, makaabayan. Yes, within this month, meron tayong marinig po na isang grupo na naman po makapag-alyansa kay PBM, at si Digong tuloy nang iniwan, makaabayan. Digong talaga eh. Kaya nga dapat ding alas-asarin itong si Jason Sa. Kaya nga sila po nagkaganyan, makaabayan. Bakit ngayon, napansin nyo ba? Ganyan po inasta ngayon nila ni Digong, inasta ngayon ni Basti, ni Bebe Sara, pati nga si Kitty Duterte, makaabayan, nagsalita na rin. Di ba, gin-vlog po ni KPL. Itong si Kitty, nagsalita na rin po. So, ano niya, sinagot niya yung mga bashers ni Sara Duterte, makaabayan, kasi nga, nasaktan na daw masyado itong si BP Sara. Wala lang utang na loob, makaabayan. Wala lang utang na loob ang Pilipinas sa ginawa dito ng Duterte. Wala lang utang na loob ang Pilipinas sa ginawa daw ni BP Sara Duterte, makaabayan. Ano ba yung utang na loob? Ano bang ginawa po ni Bebe Sara Duterte? Ano bang ginawa, makaabayan? Alam nyo ito si Kitty, before siya magsalta, dapat ginanalasan niya muna. Bago siya mangalngalbo, magngaungaw, iisipin niya muna kung tama ba kanyang sinasabi, makaabayan. Di ba, ginblock po yan ni KPR? Kasi nga, kung sabihin natin dito na utang na loob, na for example, doon po sa mga pinamigay po ni Bebe Sara, doon po sa mga project po daw, sabi nila, number 1 project itong si Bebe Sara, makaabayan, well, pira ho yan ng bayan. Pira ho yan ng mamayang Pilipino. Takso natin yan. Ang kailang pinabigay, makaabayan, doon po sa ating makababayan po, na galing po sa mga Duterte daw, galing ho yan sa ating mataxes, pira ho natin yan. Bakit nila sinabi na utang na loob? Wala pong utang na loob, makaabayan. Sila po, yung mga Duterte, ang nagkaroon po dito ng utang na loob sa atin kasi tayo po ay nabodol. Diba? Alam ko po kung bakit naingay ngayon si Kitty. Kasi nga meron pong sabi-sabi, makaabayan, na siya daw dito ay tatakbo bilang mayor in the future. Kaya ito po ay siguro push up nila ngayon at inaas lang ngayon para po yung pangalan po ni Kitty, makaabayan, mag-iingay. Baka once kasi ikaw po mag-iingay, kung kahit may yung mga batikos dito or pangit man yan or maganda po na batikos, makaabayan, well still po yan po ay makilala pa rin po ang kanyang pangalan, iingay pa rin po ang kanyang pangalan, makaabayan, di ba? So anyways, pag-usapan natin yan mamaya. Ito rin pong tungkol kay Digong, na kung saan, di ba, alam mo natin na siya dito ay umamin na alam niya na nasaan po itong si Kiboloy. Di ba, sabi niya doon po sa interview niya doon sa Tacloban City. Alam niya daw kung saan si Duterte, pero secret na, makaabayan. Ayon niyang sabihin, secret daw. Ito po ay nasilip ng kapulisan at siya po dito ay imbisigahan, makaabayan. Alam niyo ba, meron dito po mga posible na pwedeng ikaso po kay Digong. Eh siyempre, aside po doon sa obstruction of justice, makaabayan, kasi alam mo natin, tama lang si Sir Ivan, makaabayan, sabi ko, itong sinabi po ni Digong, kasi nga alam niya po kung nasaan si itong si Kiboloy. Pero ayun niyang sabihin, makaabayan. So ibig sabihin, pinutiktahan niya itong si Kiboloy. That is obstruction po of justice, makaabayan. Sa tama na tayo, ang ating pong opinion, analysis po kahapon. Meron pong nagsalita, makaabayan, attorney. Ipapakita ko sa inyo mamaya at saka ma-explain sa atin dito kung ano pa yung kasong pwedeng kakaharapin po ni Digong. Bakit niya sinabi yung, makaabayan? At syempre, pag-usapan rin po natin. That's it natin, makaabayan. Kasi nga, di ba, kahapon na pag-usapan natin itong si Bert G. Itong si Bert G, meron na po siyang comment sa ating, makaabayan, na kung saan gusto niya siguro na gawing tanga ito si Sir Ivan. Pag akala niya siguro, makaabayan, tanga tayo. Wala naman tanga sa mga pro-admin eh. Wala pong tanga sa mga pro-Marcos. Sabi niya, makaabayan, kasi nga siguro naubos na siya ng bala na pantira sa atin. Sabi niya, ito yung bago kahapon, makaabayan. Sabi niya,
Hi Jel, nakita ko tong video sa Inquirer on Vin de Honor on Malacañang. Naalala ba natin, makaabayan, yung Vin de Honor sa Malacañang na kung saan nagkaroon dito ng issue po itong si Evelisa at saka si Senator Chesquidero. Si Evelisa, 'di ba, sabi niya inagaw daw yung wine glass ni Chesquidero, makaabayan. Tapos sabi po ni Chesquidero ay naging ano siya, makipag kapwa tao. So siyempre naging ano siya, makaabayan, gentleman lang po, sabi niya. Pero alam mo natin po nangyari doon po kay Evelisa na kung saan yun po ay inoffer ni Chesquidero doon po kay Evelisa. Alam mo natin yan. Pero siyempre, yung mga utak po ng kabilang kampo, iibahin na niya, makaabayan. Sabi ito ni Bert G, ano daw masasabi mo sa inasal ng iyong pinakamamahal na reyna ng Malacañang na umagaw ng eksena at kinuha ang alak ni Escudero na kawawa at ginawang waiter. At di pa nakontento, tinanggap pa ang isa pang glass, lasing na siguro, at nawala na yung pinang-aralan at respeto. Nandun pa naman mga foreign dignitaries at high-ranking government officials. Siya nga pala, ito pong si Bert G, makaabayan, viewer natin yan. Yan, kasama niyo dyan. Okay. Alam nyo, in-explain ko na ito. This is 3 weeks ago yata, makaabayan, if not mistaken. Diba, 3 weeks ago. Kasi nga, nangyari po yung issue na yon, that is June 12, if not mistaken. Yung time na yon as a Vin de Honor, makaabayan, that is June 12. At saka sumabog po yung issue na yon June 13. Hanggang doon, makaabayan, nag-start na po sila, pinakalat po yung video po ni Felisa, at saka marami sila mga pangit po namang captions ang inilagay doon ng mga vlogger po ng kabilang kampo. Lalo na sila po si Hital, makaabayan. Ano daw masasabi ko? Sa alam niyo, makaabayan, di ba? In-explain ko na ba ito? Sabi ko, walang problema sa aming mga Marcos ang ginawa po ni Evelisa. Para sa akin, cool ngayon eh. Napaka-cool po ang ginawa po ni Evelisa. Parang sa makaabayan, talagang marunong siya makipagkapwa-tao dito. Very flexible po si ito pong si FL Lisa. Alam mo natin yan, nakikita natin yan. Kaya nga maraming kaibigan si Evelisa, makaabayan. Magkaroon ba yan ng maraming kaibigan kung hindi yan flexible, or pangit ba ang kanyang ugali, makaabayan? Diba? Pero ito pong si Bertie, siguro hindi niya nakita ang ating vlog, makaabayan. Kaya naging tanga ito at puro siya paniwala doon po sa kabilang kampo. Sabi ba dito? Hanggang napasok po niya, ito pong issue po dun sa general manager po ng PTV, makaabayan, na tinanggal. Balita ba natin yan? Diba, meron pong ito pong si Ana Puod na isang general manager po ng PTB Network na tinanggal po sa pwesto, makaabayan. Sabi niya dito, at tinanggal pa niya, niyan daw, makaabayan, tinanggal pa niya ang manager ng PTB dahil sa video na yan. Anong kasalanan ng manager, i-live event yon? Okay? So sabi niya, paano ko daw ipagtatanggol, makaabayan, ang mga basahin mo yung mga comments. Always Bert G, always po ako nababasa po ng mga comment. Lahat mga comment niyo dyan sa baba, sa comment section, binabasa ko yan ni Sir Ivan. So alam ko po yung mga bashing ninyo. Paano ko yan pagpatanggol? Unang-una, before pa sumabog yung balita po na tinanggal sa pwesto itong si Ana Puod, makaabayan, dyan po sa PDB4 na network, alam ko na po ang nangyari. Alam na ho yan ni Sir Ivan, at tinanong ko na po yan doon po sa PTB mismo, makaabayan. Do you think walang kakilala si Sir Ivan ng mga reporter? Meron po. So ang tinanong ko mismo, nasa PTB kasi ito na issue, makaabayan. So dapat ang tanungin natin po yung PCO, pati po yung kakilala natin po, kaibigan natin po na reporter dyan po sa PTB. Alam niyo ba nangyari, makaabayan? Wala pong kasalanan dyan si Evelisa. Wala pong ginawa si Evelisa, at lalong-lalo na hindi po tinanggal ni Evelisa yung general manager po ng PTB4, yung pong si Ana Puod, makaabayan. At mismo pong sinabi ho yan ni Ana Puod. Ang sabi niya, makaabayan ko, ni Ana Puod, sabi niya, dyan po sa kanyang naglabas siya ng statement after niya tinanggal, makaabayan. Sabi niya, first, I would like to thank the President, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. for giving me the honor and privilege of serving his administration and the people as the network general manager of PTB4. Second, I would like to clarify that our First Lady, Lisa Aranita Marcos, has no hand or anything to do with my removal as network general manager. I urge those who are using my removal from PTB4 to attack the First Lady for personal and political reasons to refrain from doing so.
Mismo na po sinabi ni Ana Puon, makabayan, walang kinalaman po si F. Elisa. Wala po Sir Birthday. Alam ko po anong nangyari, makabayan. Kasi nga, di ba, ulitin ko lang po, tinanong ko po yung PCO. Sabi nila makabayan, internal conflict po sa loob ng management ng PDB4, wala pong kinalaman si FLM. So patala po yung kaibigan po na reporter dyan si PTB, makabayan, the same po ang kanyang sinabi, internal conflict. Okay, so alam ko po na may nangyari talaga sa loob, makabayan. Bakit? Hindi po alam ng iba na meron pong palitan po ng minsay, makabayan, ang isa po dyan sa kanyang mga cameramen. As in 32 years or 33 years yata nagtrabaho diyan sa PTV, makabayan, sa loob. 33 years po siyang trabaho bilang reporter or not reporter, bilang isang cameraman na kung saan nagkasagutan ho sila ni Ma'am Ana Puod. Ipakita ko sa inyo ang kanilang conversation, makabayan. Actually, finoward ho ito na isa pong kaibigan ho natin na nandiyan po siyempre sa loob, makabayan. Nagkaroon ito ng palitan si Sir Calyelero Airborne na kung siya po ay isang cameraman po dyan sa PTV, makabayan. Ang kanyang issue dito, ang kanyang concern regarding po sa kanyang overtime. Regarding po sa kanyang overtime, makabayan. So yung issue na to, hindi pa sumabog yung vend de honor at saka patal po yung pagkatanggal po ni Ana po, makabayan. Meron na pong palitan. So natanong sa dito tungkol po sa kanyang kukunin po na siguro na overtime. Kasi nga sa pagkakaintindi ko to, makabayan, siguro nakasakit siya at kailangan niya po ng pera to, makabayan. So nahingi sa dito ng advice po, nagtanong siya kay Ma'am Ana Puod. Honestly, sabi niya, makabayan, kasi base po sa screenshots, nagtanong siya dito kung saan ito kukunin. At siya po ang tinanong, makabayan, ito pong si Ma'am Ana. So hindi natin alam kung bakit ganito po yung comment kaagad po ni Ma'am Ana po. Siguro na-stress siya, makabayan. Siguro wala siya sa kondisyon. Sabi niya, makabayan, alam mo kung sinong tatanungin daw. Sabi niya, makabayan, hindi niya sinagot dito ng in a right manner, makabayan. Hindi na sinagot ito na in a right manner. Hindi natin alam kung siguro merong kaano dito si Ma'am Ana, meron siyang before po tinanong siya ng kanilang cameraman, baka meron pong nangyari. So siguro stress siya, makabayan, maraming iniisip. Sabi niya, alam mo kung sinong tatanungin. Tapos sabi niya, makabayan, ng kanilang cameraman, ma'am, parang awa na po, without pay. Ako, ma'am, saan ako hugot sa gamot? Wala ng therapy, no budget. E nasaan ko po, ma'am, yung tingga, ma'am, salamat po. Tapos sabi niya, basta meron siyang mga sinabi dito about po sa payment, tungkol po sa pera, na kung saan medyo nagkasagutan sa dalawang makabayan. So probably, ito po yung una na issue na kung saan siguro may nag-isip po dyan sa loob po ng PTB na siguro hindi maganda yung attitude po ni Ma'am Ana Puod. Siguro na, makabayan. Well, hindi ko po nakasama. Unang-una, hindi ko po nakasama si Ma'am Ana Puod. So hindi ko masasabi pangit ang kanyang attitude. Hindi po. Pero may nagsabi kasi sa mga comment. Meron pong nagreklamo, kabayan, dito kay Ma'am Ana Puod. So yun po ang problema. Internal issue. Walang kinalaman ho dito si Felisa, makabayan. Hanggang siyempre pumasok na lang po yung issue na yon na nakaroon dito po yung palitan po or palitan yung inagaw daw ni Felisa yung glinos, makabayan, ni Senator Chescudero, hanggang sumabog yon at bigla na pong tinanggal itong after how many days, siguro week, makabayan, tinanggal po itong si Ana Puod. So parang na-insert na lang, makabayan, ang isip po ni ni Felisa at saka ginamit po ito ng mga vlogger po ng kabilang kampo dahil daw sa video na yon na inagaw na ni Felisa yung wine po ni Chescudero, tinanggal itong si Ana Puod. Well, actually, walang kinalaman, kabayan. May nangyari na po sa PTV4 before pa nangyari yung kay Felisa. At doon na po nag-decide yung board po ng PTV, board of members po ng PTV, kabayan, nag-decide sila na papalitan na lang po itong si Ana Puod. At saka ang pinalit sa kanya, kabayan, ito pong si Nebrida. Kilala ba natin si Nebrida? So, siya na ngayon po yung PTV General Manager, si Nebrida, makabayan. Siya po yung matagal na ho siyang reporter dyan sa PTV4, di ba si Nebrida? And after that, makabayan, inabsorbed siya, kinuha siya nating gobyerno para po pamunuan yung DMW. So, isa siya sa mga official dyan sa DMW, makabayan. So, ngayon, ibinalik siya doon po sa PTV4 para maging General Manager, makabayan. So, si Nebrida na po ngayon ang General Manager, okay? So, huwag kang maniwala doon sa maggunggong na ito, itong sila si
si sila si Bert J. Ito pong silang mga haters, mga kabayan. Paninira po dito ni ano nila ni Hitad, yung kabilang kampo ng mga vlogger na walang alam. Hindi naman kasi sila magtatanong. Hindi sila itong magre-releases, mga kabayan, kung ano talaga ang nangyari. Dahil nga, nakasabay po yung issue po sa pagkatanggal po ni Ana Pood at dito po sa issue po ni Felisa at saka kay Chess Cordero, in-insert nila, ginkulam na, mga kabayan. So, yun po ang nangyari. At least tayo po mga maka-Marcos, tayo po mga pro-admin ng mga vlogger, at saka pro-admin po ng mga supporter, alam po natin kung ano ang totoong nangyari. Okay? So, pag-akala nila, tanga tayo, mga kabayan. Pag-akala siguro ng mga haters natin, itong mga critics natin, na lagi pong bumabatikos po kay Sir Ivan, bubos si Ivan. Marunong po tayong magtanong, mga kabayan. Okay? So anyways, mga kabayan ko, forward din po tayo. At saka, before nga pala tayo po mag-proceed doon sa mga pandidibang ho natin ng kabilang kapo, mga kabayan. At saka, balikan po natin itong si Hitad. Kasi meron siyang ginawa po itong si Hitad, mga kabayan. But before that, syempre, ipakita ko muna sa inyo. Ipakita ko muna sa inyo yung balita, mga kabayan, tungkol ho dito. Tungkol po sa ating good news. Siyang kapala sa ating good news. Yung reference ko, mga kabayan, nahirapan eh. Naghang cellphone, Sir Ivan. Naghang. So anyways, ipakita ko muna sa inyo yung good news ng ating gobyerno para alam po na mga haters natin, alam po na mga bashes po ni Sir Ivan, at alam po na mga anti-Marcos na nagtatrabaho po ating presidenteng si PBM. For more details, let's watch this. Inaasahan ang mas maigting na relasyon ng Pilipinas at Malaysia. Kasunod yan ang naging pagpupulong ng Foreign Minister ng Malaysia at ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malacanang kahapon. Si Alan Francisco sa sentro ng balita. Pinaigting pa ng Pilipinas ang 65 taong diplomatic relations. Gaya na lang ng pag-courtesy call ni Malaysian Foreign Minister Dato Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan sa Malacanang. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang tumanggap sa opisyal. Nagpasalamat si Pangulong Marcos sa pagbisita ni Malaysian Foreign Minister. Nangako ang presidente na mananatiling bukas ang komunikasyon ng dalawang bansa sa iba't ibang developments. Ang diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia ay nagsimula noon pang 1959. Ito ang taon kung kailan naitatag ang Philippine Legation sa Kuala Lumpur. Ang Philippine Legation ay formal na naitatag bilang isang konsulado noong May 18, 1964, simbolo ng formal na pagkakatatag ng relasyon ng dalawang bansa. July 25 hanggang 27 ng 2023, nang si Pangulong Marcos ay nagsagawa ng state visit sa Malaysia. Habang si Prime Minister Anwar Ibrahim naman ay una nang bumisita sa Pilipinas noong Marso ng nakaraang taon, pinag-usapan ng dalawang leader ang bilateral cooperation sa politika, seguridad, ekonomiya at people-to-people ties. Malaki rin ang naging ambag ng Malaysia sa pagkataguyod ng kapayapaan sa Muslim Mindanao. Taong 2023, umabot sa $8.1 billion ang total trade ng Pilipinas sa Malaysia. Dahilan para maging number 9 ng Malaysia bilang trading partner ng Pilipinas, habang pang-16 din ng Malaysia sa top investment partners ng Pilipinas noong 2023. Pumalo sa halos 100,000 tourist arrivals mula sa Malaysia ang bumisita sa Pilipinas noong 2023. Halos 1,000,000 Pilipino naman ang naninirahan o nagtatrabaho sa Malaysia. Sa harap ng puspusang paghahanda para sa State of the Nation Address si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., batas ng pambansa na isang pangulo na buksan sa lahat ng mga nais sumaksi sa kanyang pag-uulat sa bayan. Si Mela Lasmora sa sentro ng balita. Isama ang lahat ng gustong sumama at tanggapin ang mga nais mag-isa. Yan ang bili ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pamunuan ng Kamara ukol sa nalalapit niyang State of the Nation Address sa July 22. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, nakausap na niya ang presidente hinggil sa pagtitipon. Puspusan na rin ang kanilang paghanda ukol dito. I had a chit-chat with the president yesterday and I said there are a lot of people who would like to attend this SONA, this July 22nd, and he said to me, accommodate all of them. We have received a lot of interest, no? From all sectors, government, private, NGOs, to attend the SONA. So we will try our best to accommodate all of them.
Dito sa loob ng plenary hall, tulong-tulong na ang mga kawani sa paglalagay ng higanting watawat ng Pilipinas. Bagong linis ito bilang paghanda sa okasyon. Sa mga hallway naman, patapos na rin ang pagpipintura at paglalagay ng tiles. Para mas malamig, mayroon ding mga air conditioner unit na inilagay. Sabi ni Sec. Jen Velasco na ipamahagi na nila ang mga imbitasyon para sa SONA. Nasa 2,000 raw ang inaasahang panauhin dito. Bagamat kumalas na sa gabinete, imbitado pa rin sa SONA si Vice President Sara Duterte. Pero may abiso na kaya siya kung siya'y dadalo? Hindi ko pa alam. I'll have to check that. But these are traditional invitees, no? All the heads of the constitutional commissions, all cabinet officials, including the vice president. Ayon naman sa Quezon City Police District, ukol sa usaping pangseguridad, nasa 6,000 police ang kanilang ide-deploy sa SONA, bukod sa karagdagang augmentation at force multiplier. Ang amin naman security plan ay mag-a-adjust lang dun sa tinatawag nating security environment. Sa ngayon, wala tayong namo-monitor na seryosong banta sa gaganapin SONA ng Pangulo, but nevertheless, hindi tayo nagpapabaya and we do not let our guards down. Pagkakaisa at pagtutulungan para sa kaunlaran, ito madalas na binibigyan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa harap ng paggamit ng bagong Pilipinas. Kaya naman, ang kanyang administrasyon, pinalalakas ang kakayahan ng mga kooperatiba o mga samahan, lalo na sa agrikultura para sa pag-unlad at ito po'y maging abot kamay sa lahat. At kabilang sa mga natulungan, isang kooperatiba sa Zamboanga del Sur. Nagsimula ang Baclay Multipurpose Cooperative sa pagiging isang tindahan. Sa paglipas ng panahon, sa tulong ng Department of Agrarian Reform or DAR at National Confederation of Cooperatives or NACCO, pinalawak ng barko ang kanilang saklaw upang isama ang mga serbisyo sa pag-iimpok at pagpapautang. Karagdagang suporta mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ang nagbigay daan sa kooperatiba upang umunlad sa produksyon ng gatas ng baka at caravan. Para sa Zamboanga del Sur, sang unit ng cargo truck, kinilala ng DAR ang potential ng barko at binigyan sila ng isang cargo truck sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program. 31 proyekto ng mga makinarya at iba pang suporta ang naibahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 24 ng Mayo. 30 organisasyon rin ang makikinabang sa suportang inihandog ng Administrasyong Marcos. Nagpapahayag ang barko ng taus-pusong pasasalamat para sa walang patid na suporta ng DAR. At kinikilala nila si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang dedikadong atensyon sa mga benepisyaryong magsasaka. Daghan kayong salamat, President Bongbong Marcos of DAR! Ayan, so kung nagustuhan po ninyo ating good news makaabayan, please ilike naman po ang ating video. At saka don't forget i-share po natin ating video makaabayan para marami po tayong matulungan po ng mga kababayan na hindi po mga well-informed at saka nauto po ng kabilang kampo makaabayan para at least malaman nila sa pamamagitan po ng ating vlog makaabayan, sa pamamagitan po ng ating video dito, malaman nila ang totoong nangyayari. At saka ang mga ginagawa po ng ating Pangulong CPB makaabayan, okay? So palapakan naman natin po si PBM at saka ang Marcos Administration makaabayan. So anyways, pag-usapan pa rin po natin si Efelisa makaabayan. Kasi nga, siyempre, naumpisahan na po natin si Efelisa. At saka, meron rin pong vlog, ito pong si Hital makaabayan. Sabi niya, breaking news daw. Sabi niya, Lisa Smags, huli na sa UAE makaabayan. Nakita niya daw sa UAE. I think ito po ay last week po niya na vlog. Pero binalewal ang kung lang makaabayan. Pero ang problema kasi dito, gin-brought up na naman po ng kabilang kampo ng mga vlogger. Pati rin po ng mga followers makaabayan ng kabilang kampo, lagi nilang sinasabi, may nakita rin po ako na comment dun sa ating last vlog tungkol daw dito kay Felisa na kung saan bakit daw nagpunta doon sa UAE makaabayan. Presidente ba daw? Presidente ba daw itong si Felisa makaabayan? Bakit siya yung nagpunta doon? Bakit daw hindi si PBM? Siguro hindi lang naintindihan dito ang function po ng isang first lady makaabayan. Una-una, isampal natin po sa kanilang makaabayan para itong information na to, para alam ho nila ano ba ang function ng isang first lady. Ano ba ang ginagawa noon
ni ex-First Lady Makabay, ni Madam Imelda Marcos. Like for example, dito po sa comment po ni Ma'am Clarita Carlos, ipakita ko sa mga kababayan, saka isampal natin to. Sabi dito ni Ma'am Clarita Carlos, "The major role of First Lady Imelda Marcos played in our political history as a special envoy to China and Libya particularly should be comprehensively documented." So dito rin po sa ano, dito rin po kay F. Elisa Makabayan, sa kanyang ano, sa kanyang pamumuno bilang First Lady, the same rin po 'yan sa ginawa noon ni ano ni Madam Imelda Marcos Makabayan, special envoy. Siya rin po itong pwedeng ipadala kung sakaling ating presidenteng si PBM napaka-busy at mayroong bisita diyan sa Pilipinas at nakaroon ho dito ng schedule sa ibang lugar, Makabayan. Kaya po ang isang First Lady magkaroon dito po ng working visit doon po sa ibang lugar kahit wala po si PBM. Kasi mga kababayan, hinanap nila si PBM. Pangulo na daw si F. Elisa Makabayan. Napaka-insecure na magunggong na yun. Nagtrabaho po ating First Lady. And do you think hindi niya kaya magkipag-usap po sa ibang lugar, mga kababayan, ng mga business sectors? Diba si F. Elisa, hindi ba niya kaya magkipag-usap po sa ibang lugar, mga kababayan? Like for example, ano ba ang ginawa ni First Lady doon sa UAE, mga kababayan? Para alam po dito na mga haters natin, ang ginawa po ni First Lady, Makabayan, nandun siya sa UAE, nagpunta siya doon sa Museum of the Future. So kung ano mo yung mga disenyo, doon po sa Museum of the Future, Makabayan, doon sa UAE, kasi malaki yan na ano na museum, Makabayan, malaki ho yan na museum. So kasi nga, ang isa po sa ipinunta po ni Felisa doon sa UAE, makikita niya ito yung heritage, culture ng ibang lugar na pwedeng i-apply dyan sa Pilipinas. Yan po ang nabasa ko doon sa pinaka-broad po na statement galing po doon sa PCO, Makabayan. In-explain nila kung ano ba ang pakay doon ni Felisa. So para po makita ni Felisa, Makabayan, kung ano ang pwedeng disenyo, ano mga ginagamit doon sa UAE na pwedeng i-apply ho sa Pilipinas. And aside from that, nagpunta rin po siya doon sa Smart Police Station, Makabayan, or SPS. Ano man ang mga gamit doon sa UAE, sa mga kapulisan po sa UAE, Makabayan, pwede rin po niyang i-apply sa Pilipinas. Kung ano ba mga proseso nila doon, ano ba mga gadgets na nandun, ano ba ang ginagawa nila doon, basta about po sa Police, Makabayan, pwede po niyang i-apply sa Pilipinas. At saka yan po ay nalaman na po ni Felisa at tutulong po dito yung taga UAE. Ano pa ang pakay, Makabayan? Nakausap rin po ni Felisa yung mga investors, Makabayan. For example, ang Emirates Group. Ang Emirates Group, nakausap po ni Felisa. So yung chief executive po of Emirates Airline and Group, ang chairman, at saka si ano siya, ang kanilang si Sheikh Ahmed bin Said Al Maktoum, yung nandun po sa UAE, Makabayan. So nakausap niya yung mga businessman. Siyempre, yun pong ano king doon sa ano, Makabayan, doon po sa UAE. So ito po mga business sectors na to, tutulong sila sa Pilipinas. Alam ho natin po, si Felisa, Makabayan, magaling ho yan magkipag-usap. Kaya nga maraming kilala si Felisa, Makabayan. Marami siyang kilala po ng mga businessman, business owners, yung mga bilyonaryo talaga ng mga businessman. Kayang-kaya po makipag-usap po ni Felisa doon po sa ibang lugar. And also, nakausap rin po, Makabayan, ang Emirates Nuclear Energy Corporation about po sa nuclear, Makabayan. Okay? So, in the future, siguro how many months from now, papunta na po, tutulong po yung UAE dito po, in terms po dito sa nuclear energy na i-apply dyan sa Pilipinas para po bababa na po ang bayaran din po sa kuryente dyan sa Pilipinas. Mga haters, Antay Marcos, wala ba kayong believe kay Felisa? Kasi purong kasi kayo panunood doon po kay Hital, doon po sa kabilang kampo ng mga mapanirang tao, lagi na sinisiraan po si F. Elisa, at saka naging tanga kayo kasi hindi kayo nanonood po kay Sir Ivan. Dito malaman nyo lahat ang ginagawa po ng ating gobyerno, PBM, F. Elisa, SMR, at ng Marcos Administration. Okay, so ngayon makakabahan ko, nakatawa kasi sila no. Kasi nga, hindi lang nakatawa, nakaawa po. Kasi nga, nabulag sila sa mga pinagsasabi po nila ng mga Duterte, pinagsasabi dito po ng mga vlogger po ni Duterte, vlogger po ni Kiboloy, na kung saan magiging bulag sila at kaawa-awa talaga kasi hindi lang malalaman ang mga programang ginagawa po ng ating gobyerno. Ang mga proyekto na po ginagawa ng ating gobyerno, hindi lang malalaman, Makabayan. Baka magulat na lang sila in the future, kaninang proyekto ba to?
Sino ba ang gumawa nito na ano na presidente? Hindi nila alam kasi hindi sila nanood po sa mga government platforms at saka sa mga pro-admin ng mga vlogger, makakabayan. Kaya sila po ay nagiging ob-ob at nagiging tanga. Katulad na po doon sa ibang mga taong laging napakatanga lang, makakabayan, po sa kabilang kampo. Okay? So pag-usapan rin po natin. Kasi nga, si ano nga pala, makakabayan, ngayong araw, mag-start na pala ito pong si Thinking Pinoy. Kasi magkaroon sa dito ng 2 weeks na, ano, na programa dyan po sa PTV4, makakabayan. So ito po yung pinos po ng Thinking Pinoy ni Arjen Nieto, o si TP, na kung saan sabi dito ni Thinking Pinoy, makakabayan, ready na pala yung title card. Premieres tomorrow, July 4, runs until July 19th. I'll be interviewing cabinet ministers para malaman naman natin kung anong ginagawa nila, dahil kahit ako, hindi ko alam. Yun lang muna, see you tomorrow. Bukas pa, makakabayan. Ito'y bukas pa pala, July 4 siya mag-start. So meron po programa po si TP dyan po sa PTV4. At syempre, abangan natin, makakabayan, kung ano po ang kanyang mga pasabog. TP, na-miss ka ni Sas. Okay, so mga kababayan ko, ipakita ko muna sa inyo yung balita tungkol po ito kay Sunny Angara. Ito po ay para po sa ating mga kababayan, no, na mga teachers. Kasi nga, siyempre mga kababayan ko, marami kasi nagtanong sa akin, Sir Ivan, okay ba itong si Sunny Angara? Si ex-senator Sunny Angara. So ngayon, sekretary na ho siya, mga kababayan. So hindi na po siya senator. Nagtanong sila sa akin, kasi marami, siguro 20, 30 nagtanong sa akin. Sabi lang, okay ba si Sunny Angara? Para sa akin, okay siya, makakabayan. Nakita ko po ang kanyang work experiences. So talagang qualified na qualified siya bilang isang DepEd secretary. Unlike doon sa yung isang makakabayan, yung si Tambalaslas at saka si Tambaluslay na walang ginawa at wala pong nagawa sa DepEd secretary. So I can assure you, ito pong si Angara, marami itong magawa, makakabayan. Kumpiyansa siyang pinili po ni PBM. Talagang kumpiyansa siya dito kay Angara na meron pong magawa dyan sa DepEd, makakabayan. At kumpiyansa po si PBM na kaya pong paunla rin, kaya pong solusyonan po ang issue dyan sa DepEd, dito po sa pamumuno po ni Angara, makakabayan. At para po makilala po natin si Sunny Angara, mga teachers, let's watch this. Bago may talagang kalihim ng DepEd, maraming posisyon ang hinawakan ni Senador Sunny Angara sa pamalaan. Balikan natin ang kanyang naging ambag sa sektor ng edukasyon sa ulat ni Daniel Banalastas. Baka imposibleng tanggihan yung pag-inalok. Nagkatotoo nga ang sinabing yan kahapon ni Senator Sunny Angara matapos siyang mapili bilang susunod na kalihim ng Department of Education. Isang senador, abogado at may malawak na karanasan sa public service ang bentahi ni Angara. Bukod pa sa kaliwat ka ng mga pagkilala na tinanggap niya sa kanyang karera. Nagmula si Angara sa pamilyang nasa politika bilang anak at uniko hiho ni dating Senate President Edgardo Angara. Nagtapos si Angara ng Master of Laws sa Harvard University. Pero bago niya, nagtapos din siya ng Bachelor of Laws sa University of the Philippines. Nagsimulang maupo si Angara sa gobyerno bilang kongresista ng Lone District ng Aurora mula taong 2004 hanggang 2013, kung saan hinawakan niya ang ilang posisyon tulad ng pagiging Deputy Minority Leader, Deputy Majority Leader at pagiging Chairperson ng Committee on Higher and Technical Education. Taong 2013, nagsimulang maging senador si Angara. Dito ay marami siyang pinamuno ang komite mula 2013, mula sa pagiging Chairperson ng Ways and Means Committee, at isa sa pinakahuling hinawakan niya ay ang Committee on Finance. Sa kanyang pagiging mambabatas, maraming batas din ang iniyakda o isinulong ni Angara mapakongresista siya o senador na may kaugnayan sa edukasyon. Halimbawa na nandyan ang Anti-Bullying Act, Teaching Supplies Act at ang Enhanced Basic Education Act of 2013 o ang K-12. May akda rin si Angara ng Free College Law. Si Angara nagpahapyaw na sa mga unang agenda niya. Yung pinaka-urgent concern, I think, is the opening of the of classes, itong opening ng classes at the end of the month and onwards. I think the streamlining of the curriculum, the basic education curriculum, naumpisahan na yon. Ayon kay Angara, sa gitna ng maraming problema sa DepEd, positibo pa rin siya, kaya tinanggap niya ang posisyon. Malaki yung pag-asa natin na makaka-institute tayo ng mga reforma na para sa ating mga kabataan at para sa sektor na yan, sa teachers. Kasi if you succeed here, you help
so many people, di ba? You help, it's the future of our country, tapos matulungan pa yung mga pamilya, pag natuto ng maigi ang isang bata, eh parang it's your way of helping him succeed in life. Ang mga kasamahan niya sa Senado, nagpaabot ng pagbati. I believe that he will do a good job and I wish him well. Malaki ang problema ang kakaharapin niya bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon, partikular sa mga kinakaharap na iso natin sa edukasyon, kabilang na siyempre ang mga suliranin kaugnay ng ating mga teacher, ng ating mga estudyante, kakulangan sa pasilidad at gayon din kalidad ng edukasyon, primary at basic education sa ating bansa. Napakalaki na problema ng edukasyon ngayon and Sen. Sonny Anggara for me is the best person. Ayon kay Majority Leader Francis Tolentino, sigurado siyang magiging maganda ang pamamalakad ni Anggara sa DepEd. Para kay Senator JV Ejercito, ang karanasan ni Anggara at educational background ay patunay na tama ang pagkakapili sa kanya. Sabi naman ni Senator Jovel Villanueva, nasaksihan niya ang dedikasyon ni Anggara para mapalakas ang reforma sa edukasyon sa bansa mula pa lang noong magkasama sila bilang kongresista. Si Senator Risa Hontiveros naman, naniniwalang mabuti at may pinili si Pangulong Marcos na mas kwalipikadong education secretary. Pero kalakip din ito ang bigat ng responsibilidad ni Anggara at bukod sa krisis sa edukasyon, kailangan daw mas palakasin at patatagin ang sistema ng edukasyon. Sa ngayon, nag-aantay pa si Anggara kung kailan siya formal na manunumpa sa tungkulin. Aabot naman sa 13 billion pesos sa gagastusin kapag nagkaroon ng eleksyon para sa mababakanteng posisyon ni Senador Sonny Anggara na itinalaga sa DepEd. Ito ang sinabi ng COMELEC, Commission on Elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe. Ngayong uupo na bilang kalihim ng edukasyon si Senator Edgardo Sonny Anggara, mababakante na ang posisyon niya sa Senado. Pero sabi ng Commission on Elections, posibleng manatiling bakante ang posisyon ni Anggara hanggang umabot ang 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Irwin Garcia, posibleng hintayin na lang kasi ng Senado ang halalan, lalo't ilang buwan na lang ang bibilangin. Sa akin palagi dahil sa napaka-exing panahon na nga lang at isang taon na lamang ay tapos na ang termino ng lahat na nakaong senador, labit pa ka hindi na sila magpatawag at ihintayin na lamang yung 2025 national and local elections. Sabi pa ng COMELEC, sakaling mang magdesisyon ng Senado na magkaroon ng special elections para sa posisyon ni Anggara, nasa 13 billion pesos naman ang gagastusin dahil sa buong bansa gaganapin ang eleksyon. Naku, eh, malaki po yan. Maharap din tayo nagpabarangay ng SK election, mga 13 billion po yan. Sapagkat nationwide po ang election dyan. At siyempre kasama po ang overseas voting sapagkat remember, pagka po national position ng senador ay ang bumoboto po ay hindi lamang dito sa ating bansa, kundi mga kababayan natin abroad. Sakali namang manatiling bakante ang posisyon, hindi na kailangan pa ng caretaker dahil hindi tulad ng Kamara, walang direktang distrito ang isang senador. Hindi rin kailangang puna nang iiwan niyang pwesto para sa 2025 elections dahil ito na ang huling termino ni Anggara. Si Senator Secretary na ngayon, Sonny Anggara, ay last term and therefore yung mababakanting posisyon niya o yung kanyang posisyon ang inahalal pa rin natin ay 12 senador sa 2025. Sa ngayon, nakadepende sa pamunuan ng Senado kung sila ay magpapatawag ng special elections. Pero wala pang natatanggap na hiling para rito ang COMELEC. Okay, so alam ko po mga kabayan na marami po itong may gusto na diba si Ma'am Clarita Carlos yung gustong ilagay ninyo, gustong ibunoto ninyo na para po hawak dito sa posisyon po bilang secretary. Diba? Marami po may gusto dito kay Ma'am Clarita Carlos. Marami po may gusto dito kay Ma'am Lenny Robredo, kay Ma'am Rita Gade. Pero mga kababayan ko, dahil po siya po ay pinili po ni BBM, siya po ay pinakatiwalaan to ni BBM, dapat abigyan natin siyang chance. Bigyan po natin chance po si secretary na ngayon, Secretary Sonny Anggara. So I believe mga kababayan, kayang-kaya niya po na natugunan po yung issue dyan sa DepEd kasi siya po yung pinakatiwalaan dito po ni PBM. Okay? So anyways, isa tamo natin. Nandyan po si Jessa May, Divina Vinayan from Hong Kong. Nandyan po si Yolanda Ohashi, Guadalupe Marquez, Maria Cristina Manimbao, Alexander Villas from Burnaby, British Columbia, Canada. Nandyan po si Moonflower, May De La Cruz, Romana Manuel,
Nandiyan po si Angelita Holsanger, Shane Sibal, Rose Guevara, ishadar po natin si Joey Tevez, Gloria Marquez, Len Dalim, Rose Misinas, Angie Makaraig, Arlen Perez, and Junas Elisio. Okay, so mga kababayan ko, pag-usapan muna natin, gusto ko lang ibalik mga kababayan, di ba kahapon, ipakita ko sa inyo ito yung flashcard natin, na kung saan, meron pong 7 katao na nangungutong mga kababayan, at saka ginamit po ang pangalan po ni Felisa. Di ba, binilta ko kahapon, pero sa bandang dulo kasi yung mga kababayan, baka hindi po lahat ang nakita ng mga kababayan. Ito pong 7 tao na to, nasa kote sila ng NBI kasi nga meron silang ginawa ito na kabulusugan, parang promotion for sale mga kababayan. Kung sino man ito pong kabinete dyan po sa gobyerno natin sa Malacanang na gusto mo lang mapromote mga kababayan, magbabayad sa kanila ng 500,000 to million mga kababayan kasi meron doon silang contact dyan po sa loob. Nakita ko po na ngayon po lang ito na balita po dyan sa mainstream media. At ito po ang balita mga kababayan. For more details, let's watch this. Imbog sa entrapment operation ng National Bureau of Investigation noong nakaraang linggo ang 7 individual na ginagamit ang Office of the President para makapanloko. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, modus ng mga ito na lapitan ang mga gusto makakuha ng mataas na posisyon sa gobyerno kabilang na ang mga gustong ma-promote. Aniya, isang attorney J.D. Cruz ang nagpakilalang incumbent Assistant Secretary of the Presidential Management Staff Office. 500,000 hanggang 1 million pesos umano ang hinihingi ng mga ito para maproseso ang papeles ng kanilang mga biktima. Pero sa verifikasyon sa Presidential Management Staff sa pamamagitan ng sertifikasyon mula sa Office of the President, walang Attorney J.V. Cruz na nagtatrabaho o kahit na appoint na Assistant Secretary sa Office of the President. Ang nagpapakilala siya na ASEC ng Presidential Management Staff. At may specific instruction daw siya kay unang ginang Marcos na linisin ang bureaucracy. Ang pakilala niya, siya ang janitor ng bureaucracy, 500,000 to 1 million. He had been doing this for more than 20 years already. We are calling on the public to come forward and file complaints against these people. Baka ito po yung mga alipuris po ni Digong Makabay, no? Mga tauhan Digong Baka, tsaka siniraan nila, ginamit na po ang pangalan po ni Felisa para po masiraan Makabay, sisiraan nila yan. Okay, so naalala ko, di ba kahapon nabanggit ko itong si Vic Rodriguez Makabayan, si Attorney Vic, na kung saan meron kasi mga blogger noon, mga balita-balita noon, itong issue po na merong 3, di ba? Noong una, merong 3 po na sakuti po ng kapulisan natin na ganun rin po na scheme, gusto nila ito na parang kay Vic pala Makabayan, appointment for sale pala yun na anong daw, Alice Lee, di umano. Appointment for sale ang nasangkot itong si Vic Rodriguez. Pero dito makahabayan, promotion for sale kasi. So medyo magkahawig naman talaga, ay balang promotion. And dito po sa kay Vic nga issue makahabayan daw nung time na yon, appointment for sale. So baka tauhan makahabayan. The same pa rin po, the same na grupo. So binuwag lang ng dalawa, pero ngayon na ito nasakotin makahabayan ng NBI. O baka yung 3 noon, kasamahan ni po nila makahabayan. Okay, so pag-usapan na naman natin ito pong si Digong. Kasi nga, talagang alam ho natin na meron pong consequences revelation po ni Digong Makabayan during po sa kanyang press conference doon po sa Tacloban, na alam niya daw kung saan ito pong si Kiboloy. Alam niya Makabayan, pero ayaw niyang sabihin, secret daw. So alam mo natin na meron po yung consequences. Kasi nga, di ba, sinabi ko Makabayan kahapon na ito pong ginawa po ni Digong na pag-reveal sa kanyang nalaman po dito po kay Kiboloy, pero ayaw lang pong sabihin makahabayan, mayroon po itong kakulan po na kaso. Alam mo natin yan. Ngayon, ang plano po ng kapulasan natin, pinag-aralan ang sinabi po ni Digong, at kung mayroon silang makita itong makahabayan, pwede ba nilang makakasuhan makahabayan? For more details, let's watch this. Iimbestigahan ng PNP ang mga sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa posibleng lokasyon ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kiboloy. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Pag-aaralan ng Philippine National Police ang naging payag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na alam nito ang kinaroroonan ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Si Quiboloy ay may kinakarap na sexual abuse at trafficking cases at meron na ring arrest warrant. Kailangan din po nating makausap siya kung sino yung kausap niya during that time at sino yung nakarinig nitong kanyang mga pananalita, sino yung nakapag-record. Kasi kung pagbabasihan natin, yung simpleng video lamang po ay this will constitute hearsay lang. Ayon kay Fajardo, mahalaga na tingnan ang konteksto ng pagkakasabi ng dating Pangulo. Ito ba ay sinabi niya parang just to tease yung mga kaharap niya or is just a joke lang po? So kailangan nating makuha yung buong konteksto po ng kanilang pag-uusap because obviously ang isang tao na alam na ang kinakokoonan ng isang wanted person may be held liable for obstruction of justice. But then again, we want to reserve muna yung ating comment. Anya, pag-aaralan ng mga abogado ng PNP kung ang naging payag ng dating Pangulo ay may paglabag o simpleng salita na taken out of context. Paliwanag ni Fajardo, nag-iingat sila sa pagbibigay ng pagusga hanggat ito ay mapag-aralan. Samantala, ayon sa PNP, nagpapatuloy ang investigasyon kaugnay ng mga pulis na narilib matapos ang paghahain ng warrant of arrest kay Quiboloy. The reason kung bakit po sila narilib ay titignan po kung nagkaroon po ba ng operational lapses during the service po ng warrant of arrest. Sa kabila nito, naniindigan ng PNP na legal ang isinagawang operasyon. Muli namang nanawagan ng PNP sa publiko sa sinumang may impormasyon sa kinaroroonan ni Quiboloy na ipagbigay alam sa kanila. Paalala ng PNP, may posibleng kaharapin na kaso ang sinumang posibleng nagkakanlong dito. Si Digo Makahabayan, hindi na kailangan siya siraan kasi siya na po dito ang mismong sumira sa kanyang sarili Makahabayan. Diba? Kung ano po itong mga sasabihin po ni Digong, pwedeng gamitin po again sa kanya. Kasi nga, nakita ho natin si Digong ngayon, parang wala talaga sa, ano, sa saktong katinuan Makahabayan. Pag ganun-ganun naman kasi. Sabi lang, chismaster daw. Chismaster ba? alam nga eh. Diba? Hindi na po kailangang sisiraan itong si Digong Makahabayan. Ngayon, ipakita ko sa inyo yung blank po ni ano ni Attorney Claire Makahabayan kasi napag-usapan nila dito ito pong tungkol po sa pag-amin po ni Digong na kung saan alam niya daw yung location po ni Quiboloy pero ayon daw sagutin. Ano pa ang pwedeng ikakaso dito kay Digong Makahabayan? For more details, let's watch this. Pinanggit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte doon sa Tagloban Partner sa rally na alam daw niya. Kung nasaan si Pastor. Pero hindi niya sasabihin. Alam ko, pero habulin niyo muna ako bago ko sabihin. Ganon? Oh, talaga naman ito si ano, dating Pangulong Duterte. Eh, close sila, partner. Close sila. Eh baka nga talagang alam ni Pangulo. Oh, na pero siyempre, close sila eh. Ikaw ba naman? Diba, sasabihin mo ba? Ilalaglag mo yung kaibigan mo. Kasi sa kanya na galing mismo eh. Oo. Sinabi niya talaga. Ha? Ang tanong ko lang ganito ha, mga kayubi ha. Oo. Ano ba talaga to si Pangulong Duterte? Nakakatulog pa kaya to? Kasi parang yung ibang sinasabi niya, parang hindi niya na alam. Oo. Bakit? Kasi partner, lawyer siya eh. Alam niyang consequence nun. Diba? Kasi pag sinabi mong alam mo at tinanong ka, ayaw ka sabihin. Oo. I-obstruction of justice na yun. Pwede ba yun, partner? Eh, nagkakos na siya ng delay sa pag-apprehend ng suspect, ng fugitive, partner. Oo. And he knows that. Kaya ang tanong ko, nung nagsasalita ba siya patungkol dito, oo. Hindi ba siya inaantok? O baka naman may nainom siyang vitamins na hindi niya maintindihan yung sinasabi niya. Or, ito naman si ano, Shirokanzaki, oh, naka-fentanyl yan. Tanong kong vitamins nga kayo talaga, vitamin. Masyado kayo malisyoso. Di ba kami nainom ng vitamins na nakakaantok? Di ba, partner? Uh-oh. May gamot na kapag ka ininom mo, masakit yung ulo mo. Di ba, parang aantokin ka. Mm-mm. May ganun eh, baka groggy yung dating. Tapos nagsalita siya ng ganito. Di ba? Kasi mga kayubi ganito yan. So, bakit natin sasabi na pwede siyang makasuhan ng obstruction of justice kung itatanongin siya, hindi niya sabihin. Alam mo, mga kayubi, ano sabi ng PNP? Uh-oh. Partner, may sabi ng PNP? Eto, ayon sa PNP, ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, they are withholding their comment on the matter for now, pending their assessment
off the context of Duterte's remark. I have to take in context sa sinasabi niya, kailangan kong makausap kung sino ang mga nakausap niya. Ito ba ay sinabi niya just to tease yung kaharap niya? Or joke lang po? Kailangan nating makuha yung konteksto ng kanilang pag-uusap because obviously na ang isang tao na alam ang kinaroroonan ng isang wanted person may be held liable of obstruction of justice. May ganun pa ba yung partner? Kasi ikaw, kilala mo yung isang tao na talagang close. Body-body, close sila. Pati yung hinahabol ng justisya, ng otoridad. Tapos, may nabanggit siya na alam ko, pero hindi ko sasabihin. Ooh. Violation ba yung kapat? Kahit joke-joke yun? Yes! Partner, una, ito mga kayubi ha, yung ano ha, yung komento ng PNP, pagpasensyahan nyo na ha. Okay. Pero naduduwagan ako sa komento na yan. Oo. Kasi feel ko, naduduwag din sila kay dating Pangulong Duterte. Ayaw nilang banggain. Mm-mm. Diba? Kahit alam nila na gumagawa na ng krimen. Oo. Obstruction of justice. Oo. Okay? Bakit, partner? Maliwanag naman sa batas eh. Maliwanag sa batas. Anong sabi sa batas? Ayan. Any person who knowingly or willfully obstructs, impedes, frustrates, or delays the apprehension of suspects and the investigation and prosecution of criminal cases can be penalized. Obstruction of justice. Although, syempre, may medyo mababa lang to, di ba? Iba kasi ang usapan kapag ka ang obstruction of justice, ayaw ipaalam sa'yo, nanay mo. Oo. Tatay mo. Pero tama ba? Di mo naman to kayo mag-anak eh. May exemption ba, partner? Oo, yung nanay. Kung mag-anak, kapag mga kapatid. Oo. Kailangan, tingnan natin yung exemption, ha? Oo. Okay? Pag nanay, partner, tinago ka, understandable yung nanay kay. So, hindi po pwedeng ikulong yung nanay? Oo. Hindi siya makakasuhan. Diba? Pero, partner, pag hindi naman siya tatay ni Pastor Kibuloy. Diba? Oo. So, hindi siya exempted sa ganito. Talaga ma-obstruction of justice yan. Pero bakit ganun yung komento ng PNP? Kung ibang tao to, mga kayubi, hindi si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte nagsalita nito, kakasuhan na to eh. Oo. Pero bakit ngayon gina-justify ng PNP? Eh, sino ba ang kausap? Baka naman nagjo-joke. Eh, teka lang. Ba't mo naman aalamin kung nagjo-joke? Magsalita na nga eh. Pero sinabi lang niya, partner, alam ko. Pero hindi niya sinabi na kinukup-kup ko na sa akin. Even if, partner, alam ko. Meron kang dagdag kasi sa akin. Kung sinabi niya lang, alam ko, okay pa ako doon. Pwede ba siyang mawala? Pwede hindi ko pa siya kasuhan. Alam ko. Oo. Eh, sabi mo, hindi ko sasabihin. Oo. So, pag police, hoy. Ay, hindi man, hoy. Uh-oh. Sir. Sir. Ex-president. Oo. Sis, alam niyo po yung whereabouts ng fugitive na si Pastor Kibuloy. Nasaan po? Kailangan na po namin siyang mahuli. Ay, hindi ko sasabihin. O the obstruction of justice yun, pinapadelay mo yung pag-apprehend ng tao. Oh. Diba? Oo. Etong sabi niya, mismo partner, ha? However, based on media reports over the weekend, Duterte told reporters in an ambush interview in Tacloban City, ayaw siguro ni Pastor na mag-surrender. Eh, magtago ka na lang. Pero kung tanungin mo saan si Pastor, alam ko. Alam ko kung saan si Pastor. Pero secret. Oh, diba? Diba? Oh. Eh, yun na yun eh, partner. Eh. Kung ang pulis na magtanong sa'yo, gagamitin pa rin secret? Oo. Oh, oh. Hindi pwede nga. So, mangyayari niyan, partner, dinidelay mo. Ikaw yung nagiging cause ng pagdelay ng pag-apprehend doon sa isang fugitive. Diba? Yun yung point. Diba? So, hindi pwede. So, lawyer naman siya eh. Dapat so, alam niya. Ito, partner, exemption. Oo. Spouse, ascendant, descendant. Legitimate, natural, or adopted brother, sister, kamag-anak, or relative by affinity within the same degree. Okay. Hanggang kapatid lang. So, kung kaibigan, hindi pwede. Hindi. Okay, oo. Diba? Hindi. Yun. So, pwede, kung pag tinanong ka, diba? So, pag ano,
Teka lang pa. Tagalitang accessory to the crime, obstruction of justice kasi... So ano tong... okay. Kasi may nabasa ko Presidential Decree number 1829. Punishers acts knowingly and willfully committed with the intention to obstruct, impede, frustrate, or delay the administration of justice. So, yung PD number 1829. Diba? Oo. Yun yung partner eh. Tingnan ko lang yung ano ha, yung exemption ha. Kasi, katulad ng ginagawa niya, alam niya na partner, alam na niya. So, nadidelay yung pagpaprosecute. Nadidelay ang panghuhuli. Alam mo kung saan. Tinatanong ka ngayon, ayaw mo sabihin. O di, obstruction of justice yan. Parang nahanap ko exemption, parang hindi lumalabas dito. Wait lang ha, parang wala so, nga. So, pwedeng kasuhan siya partner ngayon? Of course! Nang kapulisan? Oo, pero bakit... Doon lang mismo sa binanggit niya partner, yung mga sinabi niya. Yes! Diba? Pwede ba siyang pwersahing aminin? Kailangan, kasi nagsalita siya, dapat hindi na kasi siya nagsasalita. The problem ni Do, ito ang gagawin niyan. Katulad na nangyari doon sa grave threats. Eh, nagjo-joke lang yan eh. O di ilulusot lang naman niya, nagjo-joke. So, lahat na sasabihin ni dating Pangulong Duterte, joke. So, kailan pa tayo maniniwala sa kanya? Diba? That's the point. Okay, so anyways, shoutout po natin. Kasama natin mga kababayan, si Aurora Mercado and family ng Mangaldan, Pangasinan. Nandiyan po si Jameson, si Jameboy, si Jeriel, and Regen Obandawi Cebu from Rodolfo Randadarbor of Danza, Cavite. Shoutout po natin si kapatid Delia at kapatid Derek at saka sa buong staff ng INC sa Tandang Sora. Greetings from Eva Atienza na nandiyan sa Dubai. Hi to Mela Bacani, Evelyn Garcia, Jilin Quiason, Vivian Torne, Moneth Borromeo, nandiyari po si Eva Narita from Chiba, Japan. Biyahe ni AJTV from South Korea. Nesty Mar Laksaw Maniklang, Othilo Liam Diesto, Bibi Garcia, Gemma Sampelo Camarines, Edward Guillermo, Magalyon Ortiz Joseph, Alicia Leek. Nandiyari po si Victor Robin, IBB Alonso, Annabel Hoson, Apple Nash, and hi to Rosalie Cartera. Okay, so any comments, suggestion, or reaction sa ating mga topics ngayong araw, please feel free to comment dyan sa baba at babasan yan mamaya ni Sir Ivan. Okay. So anyways, yan po ang ating manangkab ng balitang ngayong araw. Kung nakaabot ka po sa portion na to, sana nakapag-like na ho tayo. Libre po ang mag-share, libre din ang mag-subscribe. Again, maraming salamat sa mga viewers na hindi nag-skip ng ating mga commercials. Thank you so much. Before natin tatapusin ang ating programa ngayong araw, sana sabayan nyo si Sir Ivan para sa ating live messaging prayer. Panginoon, nagsusumamo po kami na tulungan mo kaming mahanap ang tamang paraan upang malutas ang aming mga problema. Pakiusap na ipadama mo pong muli sa amin ang iyong pag-ibig. Nananampalataya po kami sa iyo at alam naming binabantayan mo po kaming lahat. Nalalaman mo po na kami ay nasa isang malungkot na sitwasyon. Diyos na siyang nagtutustos at tagmamahal sa amin. Pakiusap po na dinggin mo ang aming mga panalangin. Panginoon, naway pagpalain mo po ang lahat ng pamilyang Pilipino. Pakiusap po na patuloy mo silang akayin at ingatan. Ito po ang aming dasal ngayong araw. Sa ngalan ng ating Panginoong si Jesucristo, Amen. So maraming maraming salamat mga kababayan, and I hope to see you again on my next video.